Welcome to Module Legends! Char! Intro muna bago ang lahat. Self-learning modules in English, Quarter 1, Week 4 to 8. So, nandito na naman ako para ituro sa inyo kung paano nga ba sasagutan itong ating Week 4. So, mag-concentrate muna tayo sa ating Week 4. So, ito ang inyong module. Supplementary Learning Materials, English 5, First Quarter, Week 4. Okay, so MELC 1, fill out forms accurately, school forms, deposit, and withdrawal slips, etc. So, expectations, fill out forms accurately with your basic information. So, first is, sasagutan nyo tong pre-test. So, ginagawa tong pre-test para malaman kung ano na nga ba yung alam nyo with regards to answering the forms. So, kung di nyo masagutan, okay lang. So, that is pre-test. Meaning, ginawa yan para malaman kung ano na nga ba yung alam ninyo. Okay, next, eto naman, looking back. You probably have filled out forms in the past. So, meron na ba kayong experience na nag-fill out kayo ng forms? So, kung meron, ano-ano ba yung mga forms na yon? Okay, so basahin nyo din tong brief introduction. So, filling out forms. So, ang sasabihin, fill out forms ha. So, karamihan ng naririnig natin, fill up. So, hindi natin gagamitin yung term na fill up kasi para yung timba na fill up mo ng water. Ito naman, pag forms naman, ang gagamitin nating word ay filling out. So, filling out forms is a skill that you need to enhance as you become exposed to activities that adults engaged in. School information sheets should be very basic at your grade level. So, since grade 5, dapat basic lang yung mga sinasagutan yung forms. You probably fill out enrollment forms yourselves instead of your parents, guardians doing them for you like they did when you were younger. So, dahil grade 5 na kayo, so, we are expecting na marunong na kayong mag-fill out ng basic forms, like forms sa enrollment nyo. So, in this video, matututo kayo kung paano nga ba mag-fill out ng forms. And also with the help of the module. So, you are also eligible to open and maintain a bank account now. Although most banks will ask that an adult be your co-depositor. Nevertheless, knowing how to fill out basic forms such as deposit and withdrawal slips is one thing you could benefit greatly. So, sino kaya sa inyo ang meron ng mga accounts, mga bank accounts? Sino yung nagawan kaya sa inyo ng inyong parents or ng guardians nyo ng bank accounts? So, be aware also of the rules on privacy when you fill out forms under the Data Privacy Act. So, pag sinabi natin Data Privacy Act, yung mga data o yung mga sinulat nyo dun sa forms, ayun ay nasa privacy nyo or private lang, hindi siya dapat pinagkakalat kasi pwede siyang magamit ng ibang tao. So, sa pag-fill out ng forms, dapat agree kayo na pwede nyong i-share yung information na yon doon sa nagpapa-fill out ng form na yon. Ayan. So, your private information and the institution to which you submit your private information must make sure that these are protected and will not be revealed elsewhere without your permission. So, kapag nag-fill out kayo ng form, halimbawa sa bangko lang yon, hindi nila pwedeng ipakalat-kalat yung mga information nyo na yon. So, that is private. And that is under the Data Privacy Act. Okay, Activity 1, Direction. So, this is a part of the Basic Education Enrollment Form which you or your parent, guardian has been filling out year after year during enlistment period. Study the details of the said form and on your answer sheet, answer the questions that follow. So, ito yung example ng form. This form is about Basic Education Enrollment Form.
So, tingnan natin yung mga questions that follows after studying this form. Ayan. So, meron tayong 1 to 5 dito. Sasagutan nyo tong questions na 1 to 5. So, you can copy the questions and then write your answer after every questions. So, number 1, what is the required writing style in filling out the DepEd form? So, itong DepEd form daw na ito, ano daw yung style ng pagsusulat? Mamaya alamin natin. Number 2, what goes into the boxes after the school year? So, yung box after ng school year, ano kaya yun? Okay, next. If you have 2 first names, example, Mark Joseph, what would you remember when filling out the boxes with your name? And then number 4, for date of birth, o yung birthday nyo, what format is asked? Paano kayo yung format? And then number 5, why is it important to write only what is factual about yourself in this form? Okay, so sasagutan natin yung mga tanong na yan. So, again, this form is about basic education enrollment form. So, meron tayong school year. So, for example, ngayon kayo lalagay yung school year is 2020, 2021. Tapos, ano yung susunod na box daw? Nasa question yan. So, about the LRN. So, kung may walang LRN, i-check tong no LRN. Kapag may LRN kayo, check to. Tapos, kung returning o balik-aral, halimbawa, grade 5 na kayo dati, mag-grade 5 ulit kayo ngayon, so, lalagyan din ng check yan, ganyan. Ano daw yung instructions? So, may nakalagay dito na instructions. So, print legibly, ibig sabihin daw, print. Pag sinabing print, lahat malalaking letters yon at dapat maayos ang pagkakasulat nyo. Kaya, may mga boxes dito, ibig sabihin, isang box, isang letter lang, or isang number lang. So, required in capital letters. Dapat daw capital letters, malalaking letra, malalaking titik. And then, submit accomplished form to the person in charge. So, halimbawa, natapos nyo na to. Ayan. So, syempre, ipapasa nyo to. Pwede sa class advisor nyo, sa school registrar. Ayan. So, kung sino yung nagpapagawa ng form na yon. So, ayan, kapag mag-e-enroll ha, ganon. Okay, next is meron tayo ditong student information. So, sino ba dito yung student? Siyempre, kayo yung nag-aaral. So, itong mga nakalagay dito ay mga information tungkol sa inyo. So, PSA, birth certificate number. So, kung meron kayong birth certificate, tignan nyo yung corner nun. Kung nakalagay NSO, ang hinahanap naman dito ay PSA. Tapos, isusulat nyo dito yung PSA ng birth certificate ninyo. And then, learner's reference number or yung LRN. So, ang LRN natin ay merong ilang boxes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. So, ang LRN nyo ay may 11-digit number. So, halimbawa dito, 1, 1, 2, 3, 0, 7, 6, 4, 9, 0, 0. Halimbawa lang yun, ha? Okay, so kayo, meron kayong sariling LRN nyo. Makikita nyo rin yan sa inyong card, ang inyong LRN. Okay, next is last name. Pag sinabi nating last name, ayun ay inyong apelido. So, ano yung apelido ninyo? Yung last name nyo. For example, ako, Colo. So, ilalagay ko isang letter C dito sa isang box na to. C-O-L-O. Tapos, kung dalawa naman yung surname nyo, halimbawa, De La Cruz. Sulat nyo Dela, tapos mag-leave kayo ng space or isang box, tapos sulat nyo naman yung Cruz. Hindi pwede sa isang box, dalawang letter. Kailangan isa lang. Ha? Isa lang. Okay, next, first name. So, pangalan ko, Mary Hershey. So, dalawa yung name ko na yon, yung first name ko. Mary, isusulat ko dito yung Mary, malalaking letter yon kasi yun yung sinabi dito. Malaking M,
A-R-Y, tapos space, hindi ko susulatan itong box na to, and then H-E-R-S-H-E-Y. Ayan. So, ganun din gagawin nyo kapag dalawa yung pangalan ninyo. Pero halimbawa, kung wala namang space yon, kung halimbawa, Mary Joy, pero walang space, one word lang yung pangalan nyo, one word lang dito. Kung ano yung nandun sa birth certificate nyo, yun yung gagayahin ninyo. And then, middle name, kung ano naman yung middle name nyo. Halimbawa, Santos, o sulat nyo yung Santos. Hindi letter S lang yun kailangan complete yun kasi middle name, hindi naman initial. Tapos, extension name, example, kung kayo ba ay junior, kayo ba ay the third, isusulat nyo dito, junior, JR, o kaya the third, yung tatlong letter I. Ganyan. And then, date of birth. Ang nakalagay dito na date of birth ay month, day, year. So, ang unang ilalagay nyo dito ay yung month. Siyempre, halimbawa, February yung birthday nyo. Hindi nyo na isusulat yung February. Dalawang box lang dito. Ibig sabihin, number ang isusulat dyan. So, month. Ano ba yung February? 0 and 2. Susulat nyo dyan, 0, 2. Tapos, day. Ayan. Anong day kayo? Halimbawa, 25, 2 and 5. Tapos, anong year? Halimbawa, pinanganak kayo ng 2004, 2004. So, ganun Dalawa yan, ibig sabihin number ang hinihingi, hindi yung spelling ng February. Baka isulat nyo FE, hindi ganon. So, number lang. Pag halimbawa, February, pangalawang buwan yon, so 2, lalagyan nyo ng 0. 0, 2, 2, 5, kung kayo February 25 pinanganak, and then 2004, kung 2004. And then, eto, lalagyan nyo dito ng check. I-check nyo lang kung ano yung inyong gender or sex. So, kayo ba ay male? Lalaki ba kayo? Check nyo. Kayo ay babae? O, check nyo yung box ng female. Huwag nyo checkan yung dalawa. Ano kayo, lalaki na, babae pa. So, one check lang dito sa box. Pipili kayo ng gender nyo or sex nyo. Okay, and then age. Isusulat nyo kung ilang taon na kayo. Kayo ba ay 10 years old, 9 years old? Isulat nyo na lang yung number. Wala ng years old. Halimbawa, age. Lagyan nyo lang 10. 1 and then 0. Ganon. Okay. Next is belonging to any indigenous people. So, kayo ba ay member nun? Yes or no? Kapag no naman, check nyo yung no. And then, if yes, anong indigenous people ba kayo? Kayo ba ay, example, Aita, ganyan. Okay, next is mother tongue. Ano yung mother tongue nyo? Tagalog, Bisaya, English. So, kung ano yung kinalakihan nyong lengguwahe, yun yung tinatawag na mother tongue. And then, here, address. Ano yung house number and street? Halimbawa, kayo ba ay sa Block 1, Lot 33, ganyan. Or, saang street kayo? Langari Street, Pampano Street, ayan, susulat nyo. Tapos, barangay, Longos, kung taga-barangay Longos kayo. So, since na-explain ko na tong basic form na to, hindi nyo sasagutan tong form. Ito yung sasagutan nyo yung 1, 2, 5. So, number 5 question, why is it important to write only what is factual about yourself in this form? So, itong form na to ay ipapasa to sa school registrar nyo or sa class advisor nyo. Hindi kayo pwede ditong mag-imbento ng kung ano-anong gusto nyong pangalan or age. Diba? Hindi kayo pwedeng magpatanda dito, hindi kayo pwedeng magpabata. Yung pangalan nyo, hindi pwedeng pangalan ng favorite nyong Koreano, diba? So, dapat, yung totoo nyong information, kasi ifa-file yun, yung mga information na yun sa school. So, kailangan, it is important to write the factual information because this form is for school forms yan. So, ayun. And the next, activity 2. Okay, so you have received some money from your godparents. Ibig sabihin ng godparents, ninang-ninong. So, nagkaroon na kayo ng pera, nabigyan kayo ng pera ng ninang-ninong nyo, and you are encouraged to open a bank account. So, halimbawa, binigyan kayo ng 2,000, di ba? Mayaman si ninang-ninong. So, sabi ni ninang-ninong nyo, nak, eto, binigyan kita ng pera. Gusto ko mag-open ka ng bank account, ha? Siyempre, maganda rin na may bank account ka kasi magkakaroon ka ng savings. O kaya, paglaki mo, halimbawa,
10 years old ka, nagkaroon ka ng bank account, tapos nilalagyan mo lagi yon. Kung magkano halimbawa nakukuha mo sa pamasko or kapag nagkakapera ka, iipunin mo dun sa iyong savings or yung sa iyong bank account. Pagdating mo ng 20 years old, o kaya kung kailan mo siya gagamitin, pang emergency, may magagamit ka. So, banks have so many forms to fill out. So, iba-iba yung mga forms doon sa fill out. Merong pang deposit, merong pang cash transaction slip, ayan, deposit, ano pa ba yun? Savings, time deposit, ayan, pwede ding bills payment, yan, maraming mga forms doon. Pero syempre, ang hihingiin nyo doon ay pang deposit na form. So, they also ask for sample signatures from you and your co-depositor. Kasi ang co-depositor nyo dito ay dapat, halimbawa, may mama kayo, may papa kayo, or guardian. Kailangan adult kasi. Tapos, sila yung mag-aasikaso nun. Tapos, halimbawa, nasa right age na kayo, 18 years old or 21 years old, pwede nyo kayo na yung magmamanage nun. So, aside from the various information sheets that you will need forms to fill out, they also ask for sample signatures from you and your co-depositor. Aside from the various information sheets that you will need to complete, the bank will also ask you to complete a deposit slip for the amount you will initially entrust with them. So, ask assistance from an elder in filling out the information that deposit slip usually ask. Write your answers on your answer sheet. So, itong activity 2 na to, so halimbawa daw binigyan kay ninong ng pera. So, kokopyahin nyo to. Pero kung halimbawa makapagpa-xerox kayo, okay lang. Halimbawa ito, kopyahin nyo to sa papel, tapos, fill out nyo na itong form na to, or tong deposit slip. So, ito ay example na deposit slip. Okay, let's start. The date. So, anong date ba ngayon? Halimbawa, ngayon nyo to sinagutan. So, October 4. Lagay nyo dito, October 4, 2020. Account name. Pag sinabing account name, pangalan nyo yung ilalagay nyo yan. Siyempre, account nyo yun. Gagawa nga kayo ng bank account nyo eh. Okay. And then, account number naman, maaaring wag nyo na tong lagyan or kasi itong account number, ibibigay to ng bank after nyo ma-accomplish itong yung pagpaprocess nyo ng paggawa nyo ng bank account. So, kapag nakapaggawa na kayo ng bank account, sila yung magbibigay ng account number nyo. Pero usually, ang account number ay merong 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So, meron siyang 10 digits. So, kung meron na talaga kayong bank account, pwede nyo isulat yung number dyan. Or, kung wala naman, pwedeng, wag nyo munang sulatan. Pero, inform ko kayo na ang account number ay merong 10 digits. Ayan. So, account type. So, peso saving. Siyempre, lalagyan nyo ng peso saving. Pag dollar account naman, dollar ba yung binigay ni ninong nyo? $100 ba yan? Or checking. Ibig sabihin ng checking, meron kayong cheque na hinuhulugan. Kasi para hindi tumalbog yung cheque nyo, kailangan may laman yun. So, ano ba yung account nyo? Siyempre, karamihan sa atin, peso savings. I-check nyo tong peso saving. Okay? And then, amount to be deposited in words. Ibig sabihin ng in words, itong mahabang line na to, i-spelling nyo yung amount na yun. So, example nga, 2,000 pesos. So, i-spelling nyo yung 2,000 pesos only. Ayan, pwede nyo lagyan ng word na only. Tapos, dito naman sa in figures, lalagyan nyo ng number na 2,000. So, 2,000, 0, tapos sa tatlong 0 yan na, 2,000, and then, tuldok, 00. Kasi, ganun yung ginagawa ko din pag nag-ano ko. Nilalagyan ko pa ng tuldok na 00 sa dulo. Kasi, ibig sabihin, wala siyang centavo. Or meaning, complete. Tapos, pwede nyo lagyan ng peso sign. Okay, next is, meron tayong breakdown of cash deposit. So, example, meron kayo ditong 500. Ayan. So, ilan yung 500 na binigay ng tito ninyo? 10 piraso ba yung 500 na yon? Isa lang ba yung 500 na yon? Or sa 2,000, ilang 500 yon? So, di ba merong 4. So, pwede nyo isulat yon 4. And then, subtotal is
5,000. Okay. So, itong example na to, na nakalagay na 500, tapos may 10, ibig sabihin, 500 times 10 equals 5,000. Pwede nyo nang ilagay din dito yan in words. So, spelling nyo dito yung 5,000 pesos only. Tapos, sulat nyo rin yung 5,000 dito. Ayan, in figures. And then, kung wala na, idilagay nyo yung total, 5,000. Ganon ha. Hindi pwedeng, halimbawa sinulat nyo dito 2,000, tapos dito 5,000. So, dahil may sample na dito na 5,000, pwede nyo isulat na 5,000. Ganon. Okay, so, if you have a sample deposit slip from a bank, fill it out and paste on your answer sheet or separate paper. Okay, so kung merong natatabi si parents nyo or si guardian nyo ng deposit slip from bank, pwede nyong i-attach, i-stapler nyo doon sa answer sheet nyo para malaman ko. Tapos, kung wala naman, edi wala, sagutan nyo na lang tong activity 2. And that's fine. And then next is activity 3. So, on your answer sheet, answer the following. Number 1, copy and answer nyo to ha. Why do banks ask for the following? A, your account name and account number. So, bakit nga ba nagtatanong yung bangko ng account name and account number nyo? Siyempre, kung di nyo ilalagay account name and account number nyo, kanino nila yun malalaman, di ba? Parang sa papel nyo lang dyan, yung answer sheet nyo sa module. Pag walang pangalan yun, kanino yun, di ba? So, hindi nila malalaman. So, letter B, amount in words and in figures. Bakit kailangan isulat kaya sa words yon? Bakit din nasa figure? Naka-spelling na, tapos may number pa. Siyempre, para talaga ma-sure nila na tama nga yung sinusulat mo. And then, account type, di ba? Ano-ano nga ba yung account type? Ito ba ay peso savings, dollar account, checking? Siyempre, para malaman din nila kung ano nga ba yung account na lalagyan mo. And then, breakdown of cash. Yan. Bakit kailangan nilang malaman din yung breakdown, di ba? Di ba, meron kang tig-20 worth of 2,000 yun. Oh. Susulat mo kung ilan yung 20 pesos mo dun sa number of pieces. Tapos nilagay mo 20 pesos, ganyan. Or kung 100, ilang 100 mo. And then, ito total mo na lang lahat yun. So, bakit nga ba kailangan pa nilang malaman yun? And then, number 2, do you think they will ask for similar information in a withdrawal slip? Why or why not? Okay, so kapag withdrawal slip naman, kapag mag-withdraw kayo, ibig sabihin nun kukuha kayo ng pera. Ito kasi deposit, maglalagay kayo ng pera dun sa account nyo. Pag sinabi namang withdraw, kukuha kayo. So, halimbawa sa akin naman, kapag ako ay nagwi-withdraw, depende kasi sa bangko yun. Okay, so depende sa bangko. Halimbawa sa BPI, bank is pupunta ka lang dun sa machine, tapos i-enter mo kung ano nga ba yung gagawin mo, magka-cash deposit ka ba or magwi-withdraw, tapos hindi na hinihingi yung pangalan doon. So, kapag withdrawal, wala na siyang, sa bank na yun, nasa BPI, wala na siyang mga hinihinging pangalan. Basta alam nyo lang kung ano yung account number ninyo, and then magkano yung withdrawin nyo o kukuhain yung pera. And then, mag-attach kayo din ng signature. And then, yung teller, minsan, si teller, pinapasulat yung pangalan nyo doon sa may papel na yon, pangalan nyo, tapos pirma. Halimbawa, 2 pangalan, tapos 2 pirma, and then contact number. Minsan nangihingi sila noon, minsan hindi na. Pero, sa pagde-deposit, talagang merong ganito. May deposit slip. Ganyan. So, kung may tanong pa kayo, ask nyo na lang sa GC or i-personal message nyo ako. Okay? So, next is post-test. Ayan. So, post-test na tayo, di ba? Kanina may pre-test. Ngayon naman may post-test. Para malaman kung may naintindihan nga ba kayo doon sa module nyo. So,
on a separate sheet of paper. Ayan, copy and answer nyo to ha. Kopyahin nyo yan. Pwede nyo ipa-xerox. Kung may xerox machine kayo sa printer nyo sa bahay. Kung wala, copy nyo na lang to sa papel or sa bond paper na lang. So, ayusin nyo ha. Dapat ganyan-ganyan. Ganyan yung pagkakasulat. Name, tapos grade section sa baba. Hindi yung grade section nandito na sa may right side. Kailangan ganyan. Kung ano yung pagkakasunod-sunod dito, ganun din. Para hindi magulo. Okay, so your teacher asks you to join the science club organization. So, example, meron tayong science club organization. As a new member, you need to fill out this membership form. So, ito yung membership form. Okay, pag sinabing name, wag nyo isulat agad yung pangalan nyo. Halimbawa, Mark Joseph. Kasi ang nakasulat sa baba is last. Ibig sabihin ng last, apelido. So, sulat nyo muna yung apelido nyo dito. Halimbawa ako, Colo, Mary Hershey, tapos middle initial. Hindi na Santos na complete. Letter S na lang. Kasi MI lang yan. And then, grade and section. Syempre, lagay nyo 5. 5, tapos kung anong section ninyo. And then, birthday. Ayan, month, date, year. So, pwede niyang isulat dito yung spelling, no? Halimbawa, February, spell niyo yung February, or FEB, tapos tuldok, abbreviation na lang. And then, February 25, 2004. Ganun. Tapos, basta ganyan yung pagkakasunod. Month, date, and then year. And then, sex. F kapag female, M naman kapag male. And then age, ilang taon na kayo? 10, 9, or 11. Ganyan. And then, diba? Naulit siya. Male, female. May sex na dito, tapos may male, female. So, checkan nyo na lang din, ha? And then, color of eyes. Ayan, siguro naririnig dito yung may nagwe-welding namin kapitbahay. Anyway. So, color of eyes, anong kulay daw ng mata nyo? Ayan ba ay color brown? Color black? Baka sulat nyo color white ha? Wala pa akong nakitang ganun. Ayan. So, ano yung color of eyes nyo? Ano yung color ng hair nyo? Ayan ba ay brown, dark brown, light brown, or black? And then, height. Ano yung height nyo? Wala naman tinatanong kung centimeter or inches. Yan. Basta isulat nyo dito or meter kung ano yung height nyo. Halimbawa, centimeter na lang. Ilang centimeter yung height nyo. Pwede kayong kumuha ng tape measure para makuha yung height nyo and then weight. So, kung naalala nyo yung timbang nyo, siguro maaaring bumigat na kayo o gumaan. Ayan. Pwede kayong manghiram ng timbangan kung meron. Kung wala, okay lang, i-blank nyo na lang yan. And then, address, number of street. Anong number ng street nyo? Anong block kayo? Diba? Block 1, block 2, 3, 4, 5. Ganun ang sulat nyo. Tapos barangay. Barangay Longos ba kayo? Kung anong barangay kayo. And then city. Malabon City. Navotas ba kayo? O Caloocan. And then zip code. Dito kasi sa Malabon, dito sa bahay, ginagamit kong zip code is 1472. Ibig sabihin dito na yan sa street namin, sa Pampano Street. Okay, so pwede ring 1470. Or pwede nyong hanapin sa internet kung ano yung zip code ng city ninyo. Or kung alam ni mama, papa nyo, lolo, lola, tito, tita, hindi sulat nyo dito yung zip code. And then citizenship. Ano ba yung citizenship nyo? Kayo ba ay Filipino? Filipino-American. Siyempre, karamihan naman sa atin ay Filipino. So, next person to contact in case of emergency. Siyempre, karamihan ng nilalagay dito is pangalan ng kanilang mother, kung sino yung nando sa bahay. Mga pangalan ng tatay nila, ng lolo, lola, kung sino yung nagbabantay. Basta, kung sino yung mako-contact daw in case of emergency. Yung nandun sa bahay nyo, hindi yung wala sa bahay ninyo, ha? And then, relationship, and ba yung mother, father ba yan? Sulat mo. And then, address. Siyempre, kung saan siya nakatira. And then, telephone number. Kung ano yung contact number doon sa bahay ninyo. And then, signature. Ayan, dapat marunong na kayong pumirma. Ngayong grade 5 na kayo. Okay, so, yung pirma nyo, dapat hindi naman pa iba-iba. So, tandaan nyo yung pirma nyo talaga, ha? Ayan, so, pipirma na kayo dito. Ayan, so, ayun lang muna. So, sa susunod na video, i-discuss ko naman ang para sa... Ayan, sa first quarter, week 4B. So, yun lang muna ang ating week 4. Salamat!